Welcome to Mung Jose Online TV. Now your host, June again. Welcome to my channel. May mga churches nowadays na wala silang musical instrument na magagamit sa worship service. Pero may paraan kung paano sila magkaroon ng accompaniment. Provided may cellphone sila o di kaya computer na kayang e-connect sa TV screen or sa projector kung meron man. Meron kaming tinatawag na video hymn na nilalagay sa phone or sa computer connected sa TV or sa projector. Para maiintindihan natin, panoorin mo ang video na to hanggang sa dulo. Let's get started.
Maliban sa gamit natin na PowerPoint, may isang software pa tayong gagamitin. Doon natin buhin ang ating ginawa sa PowerPoint na lyrics. Gagamit tayo ng Movavi Video Editor. Pwede ka namang gumamit ng ibang video editor, pero this time recommend ko si Movavi dahil sa madali siyang gagamitin lalo na for this project. Ilagay ko lang ang link sa baba. Continue watching. Sana makakatulong ito sa inyong mga churches or sa inyong mga schools. Mas madaling umawit kung ang lyrics na sa harapan mo na mismo at may kasama ng accompaniments. Kung nagustuhan nyo ang video na to, just hit thumbs up. At kung may mga katanungan kayo, itanong nyo lang sa malaking mama dyan sa harapan nyo. Or comment lang sa baba. Hasta la vista amigo. Bye!